Are you kidding? If I had treat in my hand, you'd sit. Oh, girl. Grabe, alis na kami. Nagutom na kami. Lalo na si Lloydie. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, guys. Let's turn all the lights, guys. That I can vlog. Look at this guy over here. Cleaning the dishes of her kids. He's so happy this morning, guys. Because Hub decided to sleep with him. To be with him on the couch. Right, big boy? Yeah. Are you happy what time he went there with you? Huh? He wasn't there that long. He wasn't long? He's still happy with his son. Oh, that's a long thing. That's a waste. I forget you don't have the shorties on here. We're gonna have breakfast. Our breakfast is not really a breakfast, guys. We're just going to have a fast. But before that, we're gonna have this. We're gonna let the kids have their own breakfast because or else we're going to melt here. They're just staring at us. Hey, little man. He's climbing. Did you throw the paper towel you just used? Yeah. Hon, that's a waste, hon. I can't use it, you know? Paper towel, the good paper towel, guys, that you can reuse and you can dry and wash and dry again. The Bounty. I think Bounty is really strong. I hear that. Anyway, guys, yeah. Time check. It is 7 o'clock in the morning, and Tommy just want to have a. Oh, you. Yeah, one only. One piece? Huh? One piece? No, this is good. One half, all the so the 4 of them. I already have them. My honey. Well, because I didn't realize you were doing it. Yeah, you know I'm doing it. You I already just, had it in my hand when you did that. And then I said, oh, you doing it? You said one only, so I figured you wanted me one more. okay, split it properly, huh? I want it to have a balance. Balance talaga. Equal, honey, right? Is that how you call it? Yeah, fair. Okay, Roxy, Misty. Roxy, come. Roxy, down. Roxy. Look, she listens to me when I call her. But Misty doesn't. Come here, Misty. She hides. Right. Sit down. Sit down. Sit. I didn't say lie down. Get up. Get up. Now sit. Right. Sit. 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 Don't go to get over here and go to your mother. Sit. Sit. Hey, sit. Are you kidding? If I had treat in my hand, you'd sit. Oh, girl. Oh, Oh. girl. Missy, sit. Naghintay sila kay Tommy all the time. Tignan nyo. Oh, Misty doesn't eat, huh? Oh, Roxy eats some. Good morning, guys. Alis si Tommy, trabaho. And then ako naman, stay lang sa bahay. Well, actually, yeah, mag-stay ako sa bahay. Maglilinis ako sa second floor. And, ano pa ba? 5 o'clock, kukunin ko si Lloydie. Mag-ano kami, tingin-tingin sa Target kung ano yung mabili namin for Christmas party. Kasi, this coming Sunday, may Christmas party sa church. So, sasali kami. And then, yeah, maghanap kami doon. At then also, maghanap din ako ng para kay Tommy. Kasi, meron na si Taming gift sa akin. Okay, sabi ko nga sa kanya, sana walang gift kaming dalawa. May bibilhin lang kaming isa na para worth it talaga. Dito sa bahay is yung robot na vacuum. Yun yung gusto ko. Nabilhin niya. Pero of course, binilhan niya ako ng gift. So sa kanya, meron sana akong bibilhin sa kanya sa Amazon. Pero sabi niya, wag mong bibilhin kasi ako yung bibili. Siya daw yung bibili kasi shoes. Mahal din yung shoes na yun, $100. Bilhin ko sana yung shoes. Yung the same shoes na ginagamit niya, mahal pala yun. Sabi ko, mahal pala yung shoes na yun.
Sabi niya, ayaw niya akong bibili kasi gusto niya talaga yung pupunta sa tindahan. Yung pupunta ka talaga sa tindahan at saka i-fit niya. Kasi yung paa niya is sometimes is swollen like that. So gusto niya talaga yung hindi, sabi niya, bibili ka. And then after that, ako yung siya daw yung mag-suffer. Kasi sasakit yung paa. Kasi yung paa kasi niya palaging may problema sa mga shoes. Kailangan na talaga siya yung mag-ano. So yun, sabi ko, sige, hindi na kita bilhan ng gift. Ikaw na lang yung bibili ng gift mo. Ikaw na lang. Pero bibigyan ko naman siya ng pera, guys. So, mamaya kunin natin si Lloydie and si Tammy andun sa labas. I'm very happy na okay na itong projector. But, seems like Tammy doesn't shut off the projector. It's still lit up. Hello! Ito na naman tayo sa coat na suot natin. Hello po sa inyo. It's 2:30 na ng... Hindi nag-focus. 2:30 na ng hapon. And... Yung ginaw is hindi makaya sa power. Hanap tayo ng ano dito sa liig. Ito lang yung suot ko pang bahay. Ito. Meron tayong pang liig. Kasi ang ginaw, maghanap pa ako ng sinina ng bata sa apo ng kapatid ni Tammy. Yun. Ano, kasi dito kasi pupunta pala sila. Yung pamangkin ni Tammy, yung dalawang pamangkin. At saka yung mga asawa din nila, yung isa may anak. Pupunta sila. Akala ko hindi sila pupunta dito dahil ano, you know, may sa family ng sa family ng mga asawa nila. Pero dito pala. So yun, suot tayo nito kasi ang ginaw. Tabunan natin yung liig. May ano, FedEx guys. Oh. Hello. More package. And do you know what? I don't know this package. Okay, this one is the tablecloth. I will open that. And this one, I don't know. I will let him know. Amazon.com direct. Alam nyo, nag-change yung mind ko kanina. I supposedly be in Walmart looking for stuff. But I decided, when I went out, it was freezing cold. So I decided not to leave here until 4:35, something like that. At time check, it is 4:01. So almost, I have to pee before I have to go. And also, I'm going to turn the light on here. And turn some lights also here for my babies. Okay. Let's see kung meron tayong gas. Kadang ginaw guys, ginaw. I still have to get the meal. Sa labas baka merong importante. Ganun. Patignan ko lang sa labas kung may ice pa bang, dami pa bang ice. Okay guys, okay na sa labas. Meron pang ice pero hindi siya sobrang grabe. So ngayon, kita-kits na lang tayo doon. Bye! See you sa sa tindahan, sa simbahan. Sa tindahan, and then we Target kami guys. Lloyd, ang ginaw Lloyd. Hanap lang kami ng guys. Okay ka lang? Bibili ako ng regalo, si Lloyd din na naman yung makakuha. Ito B. Hanap tayo guys. Gusto mo yung mga coffee? Wala kayong coffee? Coffee maker? O wala? Wala naman nagkape. Ay, walang nagkape. Ikaw, hindi ba magkape ka? Oo. Pero hindi pa ano? We're doing a different surprise. Hindi ako nag-ano. Alam mo B, hanapin magkaano to? Ito gusto ko to kung kasya ito yung iregalo ko. Hala B. Okay lang. Okay. Ito B, ito ya. Ito na lang regalo ko. Magkano to? 15. Meron kami din.
Okay, meron na akong nahanap. B, 10 at saka 15. 25 na? Oh, 25 na. So, yun na lang, B. Pangkusina at pangkama. Meron na akong nahanap, guys. Naghanap pa. Naghanap pa si ano, si Lloydie Lots. Sobrang flowery ba? Gusto lang ito pang design. Yung mga pang display. Pero maganda ito gamitin eh. Masaya yung pagkain mo. Ito din be, pag lasagna oh. Lasagna. Doon sa kabila. Yun sa kabila pa talaga. Ano to? 60 man. Ay, ang mahal. Mahal. May mga mura dito, be. Ito, be. Ito, oh, electric. Pwede ka pang breakfast. Ganon, ito. Meron ako dyan, dalawa. Regalo din yun. Ito, guys. Ito yung pangarap ko. Air fryer. Mahal. Hala, mura lang, be. 100 lang. Hindi man yan ano yung brand niya. Masunog yung bahay natin. Meron kaming ganito, be. Si Tami bumili. Meron din kaming ganito at saka meron din kaming ito itim. Guys, kang Lloydie yan, sabi niya dinner daw niya yung dalawa. Joke lang. Joke lang. Ito siya. Kamatis, laruan ng bata, gamit ni Lloydie pa. Sorry, be, alis na kami, guys. Oh my God, guys, ang ginaw. Oh my God, ang ginaw. Grabe, alis na kami. Nagutom na kami. Lalo na si Lloydie. Wala pa itong kain, guys. Nagniniwang na. Diet. Nag-diet yan. Walang kain buong araw. Okay, guys, see you sa bahay. Bye. Bye, Lloyd. Bye! Hi, guys. Uwi na tayo, guys. Wala kami masyadong nabili. Wala akong nakita. Naghanap ako ng mga laruan na pang bata. So, wala akong nahanap na laruan. Yung pamangkin kasi ni Tami, may request. May request siyang laruan. So, pumunta kami sa Target. Wala yung yung Target. Wala talaga. And also, pumunta kami sa Walmart. Wala din. So, wala din sa Walmart. So, ngayon, I think when I get home, the first thing I do, I have to order it online. Kasi, ano na lang, 1 to 5 days na lang, Christmas na. Ang ganda ng Christmas, dito, oh. Doon. Yan, maganda siya. Anyway. I am home, baby! Itong video, guys, na susunod na makikita ninyo is, ito yung sa parents ko, yung sister ko, yung family ko. So, yung family ko, sila? Itong lugar na to is, I think na-realize ko na itong family ko talaga gusto nila yung sa parang bukirin. Okay? Kasi meron silang bahay, and then, hindi sila nakatira doon for a while. Well, andun sila, pero merong isang bahay na malayo-layo konti sa bahay nila. And then, itong bahay na to is more like, parang bukirin. Yung mga andaming kahoy, bukirin, ang malawak yung paligid, ganon. So, na-realize ko na gustong-gusto talaga ng parents ko. Yung family ko ng mga ganyan style. Kasi dyan kami lumaki, diba? Bukirin, yung parang farm style, parang ang laki ng paligid, ganon. So, itong bahay na to, ang may-ari daw sabi, pinabantay daw sila doon. So, sabi ko, ba't kayo doon palagi? Every time na tumatawag ako, andun sila palagi sa bahay na yon. Sabi ko, asan kayo? Andito kami sa bukid. Bukid! Yung probinsya. Akala ko sa probinsya. Bukid yung yung bahay na pinabantayan daw sa kanila. And then, meron daw mga manok. So, doon sila palagi. So, yun. Yung makikita ninyo ngayon is yung lugar ng hindi ko kilala. Kilala nila na sila yung nagbabantay sa lugar. And then, merong mga manok. And then, sabi ko, sinong nandun sa bahay? Sabi pa, nilock daw nila. Pero hindi naman daw sobrang layo daw sa bahay. Lang daw, mga ilang lakaran lang daw. But anyway, so in-explain ko lang, baka magtataka kayo,
nalipat yung video. So yun, yung ano to is yung parang nag-send lang yung sister ko ng video, sinin sa akin. So yun pala yung sinabi ni sister ko na bukirin. But anyway guys, after that, I will see you guys after this video. After all this video, thank you guys so much for watching ha. I will see you guys na lang sa mga susunod na video. And yeah, keep on watching. Bye! Bukan, manok na pula, biglang natamaan, nagpagiang diwang, sa islis ng tilap lang ako'y kinabahan. Hindi makatayo, patay na puruhan. Lolo, patay. Wala, dali pastilan. Manok na pula, nagpagiwang-giwang. Anad na kay dili kinulong. Pilde, pilde. Bisa gua ni kaya bang. Untuk yang Mudagan ang puti. Are. Ya, manok na puti. Puti na manok. Patay na pa. Oh, dili niya pa na gano'n na. Dagan. Ayun na gugura, ayun na. Lapag sundon gyud pa oh. Manok na puruhan.